Sa ikalawang yugto, babaliktad ang mundo. Hey, is anybody there? Can you open the gate? Oh, Happy New Year, Salome. Likewise, Ising. Ang gagawin mo ngayon, ay maninilbihan ka sa akin bilang isang katulong sa ayaw at sa gusto ninyo para maimpas niyo yung mga utang ninyo. Ano ka? Hello? Huwag kang sumagot ng... Huwag mo akong sagutin ng ganyan. Sa akin ang lahat ng lupang ito dahil iprininda to ng papa mo! Wala na si Papa. Nasa Dubai na si Papa. Bakit mo nasabi? Ano ba kung bakit ako nandito ngayon? Ano? Para pagigantihan ko kayong dalawa ni Minda! Ano ba kasalanan? Huwag ka nang sumagot! Ah! So, what's brought you here? May pera ka na, di ba? Of course. Bala ko sana i-prenda sa iyo, Ising. Please now, may sakit yung anak ko. Naghihirap ka na pala ngayon. Akala ko ba mayaman ka at marami kang pera, Minda? Nagkasakit kasi yung anak ko, Ising. Kailangan ko ng pera. Wala akong pakialam kung nagkasakit ang anak mo. May choice ako. Multiple choice ito. Anong choice? Huwag mo na i-prenda yan. Bibigyan lang kita ng kayamanan. Ba't naman ako tatanggap ng kayamanan mo? Ay, ganun ba? Tinatanggihan mo to? Oo. Kung galing sa iyo. Tinatanggihan mo ba itong mga ganitong mga alahat? Mga ganitong gold? Wait. Mukha kang pera. Kung sipasaya pa, naong kagwarta. Pero bago mo maging sa'yo to, may ipagagawa lang ako sa'yo. Ano? It's a deal or no deal? Sige na, para sa anak ko, gagawin ko. Ops, pulutin mo yan. Stop! Upo! Bilis! Di ba gusto mong magkapera? Nasa harap mo na, abot mo na. Ops! Abutunin mo yan gamit yung mga tigyawat mo! Sama mo, pangit ka! Pulutin mo na lang yan gamit ang bibig mo. Kulang pa yan sa lahat ng pang-aapi ninyo sa akin. Humanda kayo dahil hindi pa ako tapos! Humanda ka sa aking pangit ka. Bilog ang mundo. Ibabalik ko to lahat sa iyo. One! Happy New Year! Happy New Year! Wag mo yung Oh, sige. Babangon ako. Babangon ako. Babangon ako! Babangon ako! Humanda kayo! Babaliktad ang mundo! Kayo ang nasa ilalim, ako naman ang nasa ibabaw. Humanda kayong dalawa! Ako si Minda, ang dating mayaman. Naghihirap mo. Ano nga bang kahinaan mo, Ising? Ang asawa mo? Ako si Salome, ang dating balimbing, mas lumala ngayon. Ako ba ay kakampi o kalaban? Ako si Ising, ang dating inaapi. Ngayon, ako naman ang mga aapi. Humanda kayo. Sisimula pa lang ako.
Chismosang Silingan, Season 2. Hi, we are the Digos Good Vibes! My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digos Good Vibes. Please don't forget to subscribe sa our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling Yes. vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye!